Dito na naman ako, Papa Walds. Today, we're gonna unbox which I ordered from Lazada. This is the Mini IA 2.4 GHz Mini Wireless Keyboard. So, i-unbox natin. Okay, let's start. Galing sa Lazada. Fresh na fresh from the delivery guy. So, ito siya. So, okay ang packaging. Naka-bubble wrap para safe yung item. So, buksan natin yung bubble wrap. So, ito yung Lazada. So, yung bubble wrap. Nag-fit ang pagkaka-wrap. So, this is a good sign na hindi maano yung product. So, this is the mini keyboard. Ayan siya. Ayan yung mini keyboard. So, world's most mini wireless keyboard mouse combo. Specific multimedia remote control and touchpad function. Handheld keyboard with a touchpad DPI, adjustable function, better match the different size of the screen. So, yan yung nilagay na specification niya. So, ayun, this is a portable keyboard wireless. This mini handheld keyboard which consists of 69 keys. Touchpad can be used for travel, school, or any other working environment. For me, I'm planning to use this on my smart TV kasi mas convenient, di ba? Kasi yung magre-remote ka. Pag remote kasi, pag you're browsing na the internet, if you're using the browser of the smart TV, pag remote, ang hirap. So, that's why I ordered this mini keyboard na may touchpad na rin. May kasama ng combo na para may mouse. So, buksan natin ulit. So, ano bang kasama sa box? So, kasama sa box. So, hindi nawawala to micro USB charger cable. So, yan siya. So, yan. Naka-bubble wrap din yung item sa loob, yung unit. So, ito yung unit. So, meron siyang instruction manual. Yung instruction manual. So, lahat sulat sa English. So, wala siyang checkwang manual. English lahat. So, set aside. So, you're going to the unit na. So, this is the unit. And guys, so, lit lang yan. Lit lang ng unit. Diba? So, very handy yan pag yung sa smart TV, or you will use this on your PC, or your laptop will be connected to the HDMI to your TV. Convenient din yan para hindi ka nalalapit din sa laptop. So dito ka na magta-type, dito ka na magma-mouse, diba? So check natin kung gagana, kung gumagana si mini wireless keyboard. Okay, so ito pala yung mga parts niya. Nandito yung on and off. So, inspect ko na siya. So, ito. Andito yung battery niya. Naka-lithium battery pala siya. So, buksan ko. Ayan, lithium. Tapos, ito yung receiver. Ito yung ilalagay mo dun sa laptop or dun sa smart TV para ma-receive niya lahat ng command ng unit. So, kukunin ko na yung receiver. So, ito yung receiver. Yan. Ang maganda dito, naka-lithium battery. So, charge ka lang. So, close na natin ulit. So, i-on ko na siya. Ayan guys, humana na siya. Umiilaw na siya. Umiilaw na siya. So, nakalagay pala dun sa box na if you want to activate the backlit, just press
FN plus F2. So, try ko i-press yung FN tsaka F2, ha? Yun, gumana siya guys, oh. Green naman. If I keep on pressing, nag-iiba daw yung kulay. Yan, blue naman siya. So, okay, gumagana lahat ng keys. So, try naman natin kung gagana sa Smart TV. Okay? Ito na yung receiver. Nilagay ko na dun sa USB papuntang Smart TV. So, ito yung Smart TV. So, susubukan natin ngayon kung gagana yung wireless keyboard. So, lalagay ko muna siya dun sa browser. So, ayan yung browser. So, guys, ito yung yung mini keyboard. So, ayun na siya. Ayan, guys, ha. Nakita niyo yung cursor? Gumagana siya. Di ba? Ang galing, di ba? Susubukan natin dun sa... Yan. Subukan natin dun sa cursor. Yan. Di ba? So, tatry ko yung pag-type. Lagyan na natin yung cursor dun. Try natin pag-type. Di ba? Nakakapag-type. Di ba? So, guys, okay siya. So, gumagana talaga siya. So, worth it yung pagkakabili dito. Okay? Check na natin, na-review na natin, tsaka na-test na natin si Mini i8 2.4 GHz mini wireless keyboard. So, final review, bang for the buck. So, sulit siya. Sulit na sulit siya. Tapos, hindi siya ganun kamahal. Just check, na lang, Lazada for the pricing. Tapos, yung build quality nito plastic eh. So, ang maano ko lang, wag siguro mabagsak kasi baka mawasak agad. So, ingatan lang. Pero overall, good buy ito. Convenient, tsaka very useful. So, ayun, that's my final review. So, thank you for watching. So, see you soon. Bye.